It's me, Chariev, and welcome back again sa channel ko. So, for today's vlog, i-share ko sa inyo yung ideas and techniques ko about this makeup. Kung makikita nyo sa title ko, dahil nga mag-Halloween na ngayon, di ba? So, naisip ko tong content na to, kahit na marami nang gumawa ng makeup content na to. Siyempre, hindi rin naman ako magpapahuli kasi gusto ko rin naman i-share sa inyo yung idea at techniques ko sa pagme-makeup na ito. So, ayun, bali, di ba makikita ninyo sa title ko, Harley Quinn, makeup look ang ating gagawin. So, sana dumating na rin si Joker after kong mag-makeup, no? So, ayun, bago ko impisahan, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na, i-like and i-share, and don't forget to hit the notification bell para mano-notify ka pag may mga bagong upload akong videos. So, let's start! So, start na tayo guys. Bali, gagamit ako ng primer at gagamitin ko tong Sassy Lady All Matte Primer for Invisible Moisturizing Smooth. Kaya gumagamit ako guys ng primer kasi mas maganda yung lapat ng makeup sa face ko. Kaya talagang hindi mawawala sa akin. Pwede naman kayong gumamit ng moisturizer or anything. Minsan naman gumagamit ako ng moisturizer before ako mag-makeup. Pero mas bet ko talaga ang gumamit ng primer. Proceed naman tayo sa liquid foundation. Dahil nga medyo maputi si Harley, maputi naman talaga siya. Maputi si Harley Quinn. So, ako hindi naman ako maputi, no? So, gagamit na lang ako ng pink flush shade number 2, Sandwich, at haluan ko lang netong BB cream, Skin Complete BB Cream. Beige ang kulay, pero parang mas maputi siya sa akin. So, combine lang natin siya. Ayan, konti lang. Tsaka sayang din kasi guys, kaya dapat konti lang muna yung nilalagay ninyo para hindi din naman sayang dun sa product kung sakaling na okay na, sakto na sa inyo yung foundation sa face ninyo, di ba? Para hindi naman sayang. Naubos na kasi guys yung yung ginagamit ko na Maybelline. Maybelline baka naman. Oo, hindi pa ako nakakabili. Hindi pa kasi ako nagpupunta ng mall. Simula nung naging maluwag na after ng ECQ. So guys, next ay magpa-powder naman tayo para ma-set natin yung liquid foundation na may halong BB cream na nilagay natin sa ating face. Bali, ang ilalagay ko na lang na foundation na powder instead na yung Passion 21 ko na medyo may pagka cream yung kulay. Ito na lang ang Johnson Baby Powder, yung white. Yan na lang yung powder ko para lang maset tong ko. Saka syempre di ba maputi nga, hindi ako nakabili ng translucent powder. Kaya ito na lang yung gagawin kong translucent. Diba? Practical tayo, guys. Hindi practical naman tayo, no? Marami namang way para ma-full yung sama natin to leg para pantay. Proceed naman tayo sa ating pagkikilay. At gagamitin ko
Gagamitin ko itong... Ano ba? Ano bang gagamitin mo? Gagamitin ko itong pomade ng Anastasia Beverly Hills. At ang shade niya ay chocolate. Brush ko lang muna siya para matanggal yung mga excess powder na napunta sa aking kilay. So, next guys ay magkukontour na muna tayo. At gagamitin ko tong Ashley Shine Highlighter and Contour. Gamitin ko tong shade na to. I'm gonna use this shade. So, next naman ay mag-blush on na tayo. Konting blush on lang. Magkaroon lang ng konting kulay yung ating mukha. Dito sa palette na to, gamitin ko tong shade na to. This shade. So, ganun tayo. So, next guys ay mag-eyeshadow na tayo. I'm so excited for this kasi nakikita ko na kung ano magiging mamaya may in love na sa akin si Joker. Feeling. So, anyway, gamitin ko tong palette na to at ang unang gagamitin kong shade ay ito. Itong shade na to guys. Ito yung first na ilalagay ko. Kuha lang tayo ng black shade. So, kunin ko tong shade na to. Dito sa palette na to. Ano to eh? Ever Velena na palette din to. Pero nabura na kasi yung ano niya. So, gamitin ko tong shade na to, tong black. Konti lang. Para lang magkaroon ng intense yung kulay. So, okay na yan. Bali yung side naman, yung ating kablang mata. Yun naman ang ating lalagyan ng kulay. So, by the way guys, gagamit ako ng lipstick. At ang gagamitin kong lipstick, itong Avon na to. Ayan, sira-sira na yung ano niya. Pero, may pagka-ano kasi to eh, yung parang papel. Kaya, pag nabasa, ayan na. So, bali, Avon to, yung Ultra Color Rich Over Nature Lipstick N03 Wild Rose. So, ayan yung shade niya, oh. So, gamitin ko siya sa kabila kong mata. Kunin ko lang yung brush at gagamitin ko to shade na to. This shade. So, next guys ay eyeliner naman tayo at gagamitin ko tong eyeliner ng Nichido. Dark brown eye pencil. Gamitin ko tong angle brush na to. Bigyan ko lang ng konting itim pa yung aking under eye.
So, magli-liquid eyeliner naman tayo. At gagamitin ko tong pink flash. Pink flash liquid eyeliner. So guys, magbabalik ako. Maglalagay lang ako ng eyelash extension. Okay guys, tapos na tayo sa ating paglalagay ng eyelash extension. At ginamit ko tong Taiwan eyelashes. 828. Ito. This shit. Yan. So guys, proceed naman tayo sa paglalagay ko ng nose line. So guys, maglalagay naman tayo ng art sa ating left side. Kasi diba makikita nyo sa makeup ni Harley Quinn, meron siyang heart shape and then meron siyang rotten na words sa kanyang left face. So, next guys, maglalagay naman akong highlighter. Gamitin ko tong Sansan White Frost. So, lipstick na tayo guys. Gamitin ko tong Vice Cosmetic Phenomenal Matte Liquid Lipstick. Okay guys, we're done na tayo sa ating Harley Quinn makeup look. Sana nagustuhan nyo itong makeup look na ito at sana na-inspire ko kayo. And also sana magamit nyo rin sa inyong Halloween party kung meron man, no? Comment down below sa comment section kung may mga gusto pa kayong Halloween makeup na gusto nyong ipagawa sa akin. Okay guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na, i-like and i-share, and also hit the notification bell para updated ka sa mga videos pa na ilalabas ko. Always be beautiful and grateful. Being positive. Bye-bye!